Hey guys, welcome back to my channel po. Um, today's video is ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-anadang mag-complain sa Prime Water dahil nga sa binigay nilang bill sa akin last um ito daw areas ko is June, month of June. Hindi daw ako nagbayad ng May to June. Samantalang nagbayad ako through GCash. So ito na yung kinomplain ko last month. July, plan ko pumunta ako doon sa office nila na bakit may arrears ako samantalang monthly ako nagbabayad sa kanila. Then, sabi niya, oh, okay, pakita mo na sa akin yung ano, yung resibo ganyan-ganyan, okay na. Ganyan, binigay ako. Kaya ang binayaran ko last month is yung, eto lang, pumunta ako mismo sa office nila. Pumunta ako sa office nila para isettle ko yung, uh, yun nga, yung binigyan nila ako ng bill na pang dalawang buwan. Kasi mayroon daw akong arrears Nung last May to June, samantalang alam ko nagbabayad ako monthly. So, ngayon, sabi ko, baka mamaya mam, uh, bibigyan nyo na naman ako ng resibo na pang buwan for the next month na naman. Sabi ko, eh, eto, hindi nga ako nagkakamali. Binigyan na naman nila ako ng um, pang dalawang buwan na resibo. So, nag-worth siya ng 1,051.84 kasi yung bill ko ngayon is 500.88. Then, yung last na ano, yung air year na ginawa nila dito, yung sinulat nila dito, ang air year years ko is May. May twet, uh, 2020. Pero ngayon, ang nilagay nilang air year years is June 2020. Sa ano to? Prime Water, San Carlos, Pangasinan. So, ito yung iko-complain ko ngayon dahil hindi ko talaga nagugustuhan yung pagbigay ng uh, bill nila kahapon. Ihinatin eh, lang nung, nung bilas ko dito. Kaya nung pagtingin ko, talagang naasar na naman ako. Talagang na Nababwisit talaga ako. Dakdak talaga ako ng dakdak. -dak kasi, uh, yun nga, hindi nga ako nagkamali doon sa sinabi ko na baka mamaya, yun na naman yung bill na ibibigay nyo sa akin pag dalawang buwan na naman. So, yun nga. Ayan, sinulat ko na yung for, uh, paid by Gcash. Tapos, sinulat ko. Ang kinakainisan ko naman kasi hindi naman ako naiinis dahil... Um, hindi ako naiinis dahil sa paniningilin na ng ganyan. Okay lang sana kung talagang alam ko hindi ako nagbayad. Pero hindi eh. Ang nangyari kasi dito, uh, nagbayad ako through GCAS. Samantalang noong uh, January, February, March, nagbayad ako through GKAS. walang problema. Pero nung magbulan nung nag-lockdown, ganito na yung nangyayari. Parang hindi ko maintindihan, nagbayad ako through GKAS. ganyan. March, April, tapos April, May, ang bill nila sa akin is $1,075. 0.80. Binayaran ko siya sa office nila mismo. Meron akong resibo na nandito. Kaya sabi nga nila, okay lang kung may resibo na hawak-hawak. Kaya okay nga lang, hindi nga dapat problemahin yan. Kaso lang, na-stress ako, ba't gaganyan yung bibigay nila sa akin? Himbis na hindi ko naisipin na, o titignan ko na naman yung binayaran ko, ganyan-ganyan, mag-explain naman ako ng gano'n, Eh, hindi ko naman na dapat problemahin, di ba? Tapos, nung, ano to, March, April, April, May, two months yung bill, 1,075.80. Then, May to June, nagbayad ako ng, ah, magkano yung binayaran ko? 500, basta 588 yun. 588.96 yung binayaran ko. Yun yung May to June. Through Gcash yung binayaran ko. Then, June to July, Nagbay uh, nagbayad ako pumunta ako dun sa office kasi yun nga yung sinigil nila ako ng 1,000 plus ang bill ko daw na ano 1,000 plus daw ang bill ko ito na naman yung ito yung ngayon ito yung last July kasi ito yung babayaran ko na meron daw kong air years so kinomplain ko sa kanila bayad na ako nyan sabi ko bakit may air years ako kaya yun nagiging okay kaya di ba ito yung singa nila, binigyan nila ako ng resibo kasi nagbayad na ako, sinetol ko doon. Sabi ko, nagbayad na ako nyan. pinicturean nila yung resibo na galing sa ano, yung transaction, uh, history transaction ko doon sa GCash ko. Uh, pinicturean nila, okay na daw. Then, binigyan nila ako ng resibo ng 537.90. Yun yung bill ko last July. O, uh, yan yung bill ko ng July. Then, nang bigay sila ngayon, August 2, yung billing, nung bigay sila ng bill, August 2, meron na naman akong air years. Ayan. ba diba? sinong mga hindi mabuisit yan? Ayan o. Oh. May air years dyan. ito yung billing ko daw na 1,000 plus. So, sino bang hindi maha-high blood niyan? <laughs> Kaya, porque, hindi, hindi naman sa, na ba't ako maha -high blood ibayad na ako ang -high blood ko lang, hahanapin ko pa yung mga resibo mag explain na naman ako, ganyan-ganyan tapos pag mag, hindi pa doon makabayad hanggang doon sa due date niya magiging ganito yung babayaran niya may penalty na 50 pesos dahil dalawang buwan nga ang hindi nabayaran so nakakainis so ito na natin Hello po ma'am, good morning po uh, Ma'am, itatanong ko lang po yung tungkol sa billing ko sana ma'am, ulit uh, Dumantay po, Dumantay Brendo Sa Barangay Ano po ma'am Opo uh, Yung tungkol sa air years ko ma'am uh, Itatanong ko lang po sana kung anong month yan, nga ya, hindi, ang sinabing hindi ko nabayaran daw Eh ako po kasi yung pumunta diyan last month, ma'am, na nagsettle nung sinabi niyo may areas. So, ako nagbayad na po ako niyan through GCash nung May to June. Mm. Eh, bakit e bakit ganoon nagpunta na ako nung last month eh, July? Eh, bakit ganun yung problema ng Gcash? Ano yung problema ng Gcash? Or saan ang problema niyan? Kasi matagal na ako nagbayan yan. Last June 2 eh. June 2 yata yan. Hmm. Ah, uh, June 2. So, paano pong gagawin yan, ma'am? Lagi na lang dadating sa akin yung areas na yan. Hmm. Oh, uh, 588. Kasi kahapon kaya nga sabi ko nung ano, Oo, oh, meron, meron pa din yung areas ko na, uh, yun nga yung babayaran na binayaran ko ng Gcash. Akala ko ma'am, eh, pag magbayad ng Gcash one month, ay ano, one week lang papasok na sa system nyo. Hmm. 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 Oh. Uh ah Pero yung sa akin, may meron akong resibo dito. Kahit naiprint ko na lang, tapos send ko na lang sa inyo. Para ano, paano i-ano yun? Hmm. Sa Facebook page, anong, ano, as Prime waters and Carlos. O sige. Kasi nung nakaraan nga, yung sinabi ko, yung gusto ko sanang, yan pupunta mismo, kaya pumunta ako nung last month, kasi gusto kong isettle. Eh, sabi, sabi nyo, okay na, ganyan. Tapos sabi ko, bak mamaya, hmm. Hmm. Mm. Kasi ngayon lang kasi nagka-problema yan eh, magmula nung nag-lockdown. Nung lahat samantalang nung January, February, March, nagbabayad ako ng Trujikas lahat. Mm -mm. Yes, April, May, nagbayad ako ng office ng 1,075.80. Mm. Yes. Yun, yun nga eh, yun nga yung ano ba't nagkaganyan. <laughs> Opo, yun, yun, yung ano, nagsettle ako dyan kasi nga dahil doon sa air years ko na ano, eh, GKS ko sana yun babayaran. Kaso lang yun nga yung, mm, Hmm. Kaya ngayon, may areas na naman ulit. Ah. Oh. Okay. Pero yung sa GCAS ba, uh, laging ganyan nagkakaproblema? Sana hindi na lang sana i-allow yung prime water sa GCAS para hindi na magkakaproblema yung... Hmm. Hmm. Yun nga kasi nga, iniisip ko nga less hassle nga sana. Kaso lang, ito naman parang nakaka-stress through iisipin na, uh, but may areas, bakit may areas na naman, eh samantalang uh, bayad na, wala sana akong iisipin. kasulang <laughs> mm, kaso lang, kaso lang, baka mamaya, magkaka opo, baka mamaya magkakaproblema na naman ulit, eh magdadalawang areas na naman sa susunod na buwan, parang ganun. Hmm. Kasi pati mo asawa ko na stress bakit ganyan yung babayaran na naman hindi pa na-erase, na hindi pa na okay, hindi pa na Opo, kasi nga nagpunta na nga ako diyan mismo kasi nga dahil doon sa sa nung nakaraang bill namin na may areas nga. Tapos ngayon ulit. So i-send ko na lang sa ano niyo sa uh, Facebook page niyo, ma'am. Ah sige po, ma'am. Thank you po. Sige po. So, yun nga guys. Ang paliwanag na naman nila sa akin. Sige Ang paliwanag na naman nila sa akin, hindi pa daw nag-feedback yung pinaka-main nila or yung central office nila ng Prime Water. Kaya sabi ko, hindi ba yung ano, yung baga, wala bang dapat tanggalin na lang yung Gcash? na nandyan sa payment center nyo kung hindi man lang din pumapasok imbis na hindi na ako ma-stress kakaisip niyan kaso iisipin ko pa din Kaya yung sabi, ang babayaran na lang daw yung current daw kung alam naman na na okay na kasi inaantay lang din nila yung galing ng central, uh, yung main office nila na ipapadala sa kanila yung feedback dahil doon sa report nila. Kaya sabi ko ayoko nang uh, magbayad ng GCAS tuloy kasi baka mamaya magdodobli-dobli na naman yung areas ko. Kaya nakaka-stress nakaka talaga, nakaka-visit kahapon nga. Eh, sabi ko hinahanap ko na naman yung itong gano'ng resibo kasi nga, itinago ko na ngayon nakalimutan ko na kung nasaan so nagbubusarot na ako kahapon dito kaya sabi ko ko ako Naka asar talaga ako nakakainis dahil nga dyan sa babayaran eh ngayon yung resibo daw ng GCAS pipicturan ko dati send doon sa page nila kaya ay hewan Kaya yun na lang yung gagawin natin. Try natin. Tapos ipakita ko sa inyo kung anong mga reply nila. Nung mga, pag sabi ko baka mamaya sa next month, ganun na naman yung ulit. Na may stress na naman. Imbis na business, hindi na ako kailangan may stress dyan sa babayaran na. Kasi alam ko settle na. na uh, hindi, baka hindi na daw. Kasi uh, binibigyan talaga daw nila ng record ng report. Yung mga nagko-complain. Ayun. Uh, Diba, nakakainis sila. Ganun lang yung paliwanag samantalang ang laki ng stress na binigay nila. Na ganun yung ginawa nilang pagbibigay ng mga billing samantalang bayad na. So, yun lang guys. Ay, papakit. Yung ano, problema ng mga sa prime water. Tapos, magpuputulin lang nila yung tubig na walang-walang uh, notice na o oh, uh, mag-ipon kayo ng tubig na ganitong oras kasi meron kaming uh, gagawin lang dito sa barangay o kung saan uh, mag-ipon kayo ng tubig sabi ko nga naglatakdak na ako ng pinutulan paano pag may nagnaligo naligo tas nakasyampo na mabula-bula yung bukot sula palang tubig tas ganyan palang uh, papatay nila kaagad na hindi naman sinabi kung anong oras diba ganyan talaga yung mga sakit ng mga Pilipino na mga makasarili iniisip lang nila kung kailan na gusto, saka nila papatayin kaya yun gawin na natin so yun lang guys uh, kayo din uh, kung mag-complain kayo, complain nyo na lang complain dyan sa mga kumpanya ng mga barahuba na yan nakakainis ngayon, ang ganda ganda kasi ganyan, naggawa kami ng report uh, ano daw, hindi pa binalik sa amin yung mga feedback nila, hindi pa namin, kaya hindi namin ma-clear Oh, di ba? Relax na relax. Hindi pa nila ma-clear ano 'yun. Sabi ko nga kahapon baka mamaya na 'yun may nagka-COVID na diyan sa staff nila kaya kailangan ng pera. Kakasa ah, no, makapakasalanan. hindi na imbis na ah, hindi mo na isipin na ma ma-stress ka pa ngayon, mo pa yung ma-stress ka pa sa sarili mo dahil dito sa babayaran na mga ganito ibibigay nila. Kulang na lang, hay nako. Sige lang goodbye yun lang guys uh, thank you uh, thank you so much sa mga sumusuporta sumusuporta sa akin and please don't forget to like uh, comment uh, share sa aking video na to and click the subscribe button tsaka yung sa yun yan, notification bell para updated kayo sa aking uh, susunod na mga complain susunod na mga video na i-upload para sa mga ganitong sitwasyon So, 'yun lang. Thank you. Bye. God bless.